Hello mga kabayan, magandang araw sa inyong lahat. Sa araw na to ay susubukan ko maghanap ng gagamba. Tagal-tagal na rin kasing hindi nakapaghanap ng gagamba. Yan, medyo gumanda-ganda ang panahon ngayon, pero makulimlim pa rin. Halos ano na, kalahating buwan na ditong nag-uulan dito sa Bicol. Kaya kahit gusto ko maghanap ng gagamba, hindi ko magawa. Pero ngayon, susubukan ko. Baka may makuha ko. Pupunta ako sa bahay ng lola ko, maglalakad lang. Kaya sa mga gilid ng kalsada, susubukan ko maghanap ng gagamba. Pero bago yan, gusto ko muna sa inyo ipakita ang magandang tanawin dito sa amin sa Bicol. Hingal ako. Hindi na sanay maglakad. Wala kasi yung aking motor, sira. Nandun pa sa Naga, inaayos. Mga kabayan, panoorin nyo ang magandang view ng Siroma. Ayan po ang magandang karagatan ng Siroma, Camarines Sur. Pagka wala ng COVID, pagka maluwag na, pwede po kayong pumasyal dito, maganda rito. Yan, malinis ang dagat. Ayan, makikita nyo yung view dito. Talagang maganda. Ayan. Doon sa kabila, sa Amores Beach Resort. Libre doon. Parang Boracay, ang linis ng dagat doon. Ito, nakakita rin ng sapot. Ayan o. Hindi makita. Ayan. Hindi makita. Ayun natin. Ayan. Tibay. Dito siya nagpunta. Ayan o. Tapos umaibaba rito. Ayan. Dito lang. Wala na. Mahirap hanapin to. Parang dumaan din siya rito. Wala na. Hindi na dumiretso yung sapot. Dito pala. Dito sa kabila dumaan. Ayun. Ayan siya oh. Tungkuan. Ito oh. Ayan. Kita nyo ba? Ayan. Tungkuan. 1-0. Ayan o.
tala na tungkuan. Lalagay ko na sa aking mahiwagang pitak. Yan. Yung mga expert sa gagamba dyan, alam na kung sa kanino galing to. Yan. 1-0. Buhay naman oh, tungkuan. Buhay naman oh, sa paghahanap dito sa Bicol. Tungkuan agad ang nakuha. Sige. Sige mga kabayan, patayin ko muna. Ayan po mga kababayan, ang aking dinadaanan. Sobrang lagi kasing maulan dito, kaya ayan, putikan. Grabe lagi ang ulan, buti ngayon umaraw. Nagkaroon ng pagkakataon makapaghanap ng gagamba. Tagal-tagal na rin ako hindi nakapaghanap ng gagamba. Yung mga lagayan ko walang laman. Sana lagi nang maaraw para makakuha ako ng malalaking gagamba rito. Pag maulan kasi hindi na nalabas ang mga gagamba. Tapos malakas pa ang hangin. Ayan, putik. Daanan ng kalabaw. Update sa aking paglalakad pupunta sa bahay ng lola ko. 2 oras na maglalakad, tapos naghahanap ng gagamba. Ang nakuha ko pa lang isang tukuan. Wala talagang nalabas sa gagamba kapag maulan at malakas ang hangin. Ayan, ang ganda ng paghahanapan dito ng gagamba oh. Yan. Yan oh. Doon pa sa mga dinaanan ko, mga talaiban. Pero wala talagang gagamba. Sana makachamba pa dyan sa unahan. Itong kalsada papunta sa bahay ng lula ko. Yan. Yung magagaling lang magmotor ang nakakadaan dito. Pero ako hindi ako makangahas magmotor dito. Siguro pagka summer. Kasi pag summer tuyo ito. Hindi maputik. Pero pagka ganito hindi ako makangahas magmotor dito. Naglalakad na lang ako. Exercise. Yan. Yan, ang daming paghahanapan ng gagamba rito, kaso maulan, walang nalabas. Hello mga kabayan, nandito na ako sa malapit sa bahay ng lola ko. Ayun oh. Ayun. Nandito na ako. Mag-isa lang ang lola ko dyan. Kasi yung lolo ko ay pumanaw na. Pero pag gabi, pumupunta siya dun sa anak niya sa baryo. Doon siya natutulog. Ayun siya, nagpuputol ng panggatong. Ayan ang bahay niya. Ano na eh? Ayan, kasama niya pusa. Kasi may kinuha mga sariwa pa baga. Mga sariwa pa baga yan. Tapalaya, sari sige. Hindi, nag-iba ta nagpaparauran baga. Dracula na si ano, kalamansi.
Saan ka nagtuturog? Hindi ka na nagtuturog? Ano mo? Kamay din. Bangyan ko naman ka Bruce Lee. Tanang birthday hanggang si Bulay, tanang agbulang. Si Inot, si Sadit, nanggana. E paro, pati kapital santo. Ore, naraon. Dadi. So, nairak nga niya ako kumagnon. Si Bionel hanggang si Tibuto nang ang uling biyo sa gabi. Abot na ako ito na trabaho to ninyo. Pero so, kapital nga ako din na naniniwag. So, ginananasan na saan. Una, gusto kaya makadakol. Saan sila nagbulang? Sa batuaan. Asod ma. Sa birthday ni Bulay. Ang malaad ko sa puro pansit sa nang napabakal sa akin. Sa Sayang pa dapat kayo ito. Nagabo na gana na. nairak ko nga ni kumagnon sa gabi nga. Naguli ning banggi? Iyo. Kaya ba mapat sa mga agom? Ina naman si Bulay sa cake. Dahil na nagpaaga. Dahil na. Sa may trabaho dito si Tibo-Tibo niya. May laog. Irak man ka na. Irak ko sa gabi nga nag-uol. Anong oras naguli? Ay ka. Siguro nga alas 8 na ito o alas 9. Ay ba na? Amo. Uruli sa naga? Kaya ba yung pa siya mga agom? Ayan po ang bahay ng lolo ko. Lola ko. Siya lang mag-isa rito. Kasi yung lolo ko ay pumanaw na. Ayan, tinayo yan nung ako ay 10 years old. Ayan, ngayon ay 37 years old na ako. Medyo matagal-tagal na rin. Ayan. Hindi naman siya nasira nung bagyo. Ayan. Pero tumutulo na yung mga yero niya. Nilagyan ko nga yan ng bulkasil nung pagdating ko rito nung yung na-quarantine kami. Diyan kami na-quarantine. Tapos yung pagtaos ng quarantine, pumunta kami sa dun sa bayan ng Siroma kasi malapit sa dagat dun. Lagi kasi akong inuubo. Kaya panay ang ligo ko sa dagat. Kaya ngayon maayos na. Yun, naglakad ako ng 2 oras. Hindi na ako hinapo. Sige, salamat sa panonood. Ang nakuha ko palang gagamba ay isa lang. Ano kasi laging maulan dito kaya yung mga gagamba hindi nalabas. Ayan, isa lang. Isang tungkuan ang naglakas loob na lumabas. Yun lang nakuha ko. Sa layo ng nilakad ko wala talagang gagamba. Siguro pag summer marami ng gagamba niyan. Lakas kasi ng hangin. Sige po, salamat sa panonood. Magandang buhay sa inyong lahat. Saan man kayo naroon. Saan man panig ng mundo. Ingat. God bless. Bye bye.